Then open. Yan guys, may sabaw na siya. Magic. Sabaw. Sabaw na siya guys. Sige. Lalagyan natin siya ng sabaw na may patis. A few minutes later. Isa sa ulo at mas na yun sa bata sa Tandy Mountain ng Casero Vlogz. Wow! Thank you! Sarap nung natin. Waterless sinigang na hipon. Yan. Plus gulay. Ang sabaw nito guys, nanggagaling lang po sa mga gulay na nilagay namin. Yung mga gulay namin. Sarap ng lasa. Very natural. Wala siyang nilagay na sinigang mix. Sarap. Sabaw pa lang, ulam na. Tikman nyo to guys, sabaw pa lang. Nag-aalo yung asin tsaka yung ano ng patis. Sarap. Tapos ito hipon. Ako. Anyway guys, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Casero Vlogz. Dakulon ng mga luto duman na masiramon. Masarap ang recipe duman at natural tulad nito. Thank you guys. Thank you for watching.